It's been 2 weeks guys since nakalipat kami dito sa bagong bahay and sobrang okay naman, smooth, marami pa rin nililinis, marami pa rin inaayos. Pero so far, so good. Ayan, kung napapansin nyo, medyo nag-e-echo pa yung boses. Talagang tumatalbog pa dito sa kwarto kasi wala pang masyadong mga gamit talaga. Pero okay lang yun kasi kahit na hindi pa naman kompleto yung furniture natin, dumarating na yung mga appliances natin. At nagpapasalamat talaga ako syempre sa Midea and sa Toshiba family ko because sobrang gaganda, quality appliances yung mga pinadala nila sa akin as birthday gift and also itong housewarming. So, ang dami nilang binigay ng mga appliances para mabihisan itong bahay. Kaya thank you so much. Bago yung birthday ko, dumating na yung washing machine, yung vacuum, at saka yung oven. So, itong ipapakita ko sa inyong unboxing, ito naman yung vacuum kasi dito ako pinaka na-excite. I didn't know na meron din silang ganito and I've been looking for one. Ito guys, yung Midea SmartShell na robot vacuum. I-unbox natin. Wala lang ibang pang-box. So, itong pang-anit ng pilay na lang. Diyos ko po ang itong bukas natin. And... Lapit na ba? Lapit na. Wow! Oh! Nice! So, pagbukas nyo, meron tayo dito manual, of course. At saka meron siyang warranty certificate. Ganyan. Yung feeling talaga ng adulting, lalo na pag yung mga ganitong bahay-bahay, yung mga ganito talaga, naku, ikasasayan nyo talaga, guys. Oh my God, guys. In fairness, super sturdy talaga ng feeling. Hindi ko pa nagagamit. Hindi mo siya mawa-one hand. Try mo lang. Hindi mo siya mawa-one hand. Oh. Sige na. And then, I believe the children are our future. I believe, guys, ito yung pinaka-docking station niya kung saan siya babalik. So, nakita ko dito, meron naman siyang picture para alam niyo kung ano yung parts na dapat nandito. Kasi kung wala siya dito, ibig sabihin, missing siya. Ito yung, ano ba tawag dito? Parang, microfiber rag. And then, ito yung brush, cleaning brush. I believe for the dust. Ito naman yung saksakan. Meron remote control. And also, may kasama siyang battery for your remote control right here. So, lagay na natin, guys. Dito natin siya lagay. Dito natin siya sa sample. Okay. Yan. Tapos, yan. Dito siya. So, please, switch on daw dito. Ito, guys, yung magiging vacuum mismo. Dito. And then, meron siya mga sensor. Oh my God, napindot ko. Oh my God! Diyan, umalis ka dyan! Yung asin namin! Napapuntay mo sa akin. So, ako ngayon dito. Tira. Ako ngayon dito. Ay! Parang akong naglalaro. Wait na, tira. No, move forward. Oh. Sabi ko nga sa'yo eh. Okay, sabi lang. Try natin sa'yo. Excuse me kayo, Spikey. Spike, excuse! Oh my God! Oh, hindi siya bumaba. Hindi siya bumaba, oh. So guys, yung sense niya na may hagdan, na hindi siya malalaglag. Pero to be sure, syempre, huwag yung gagawin yun. As much as possible. Alam ng vacuum na kapag mapapol na siya at masasaktan rin lang, hindi niya guys tinutuloy. Sana kayo rin. Hinahanap yung charger. Ano pinindot mo? Hinahanap niya yung charger. Dahan-dahan niya hinahanap. Sabi ko sa'yo. Hinahanap niya! Nagkapi-kapi ka lang, nalinis niya na yung kwarto mo, tapos kung bored ka pa, pwede mo siyang gawing real life Pac-Man. Bubuksan natin ngayon. Ate Mila who?
nawalan ng trabaho si Ate Mila. Ayun, hold off lang. Tapos, push lang natin siyang ganyan, guys. Tapos, kukunin lang natin to, and then, cute. Nabuha niya. May mga ano siya, alikabok din. Ang dami. Tsaka, medyo malaking container niya kasi ito naman mga malalaking papel na kukuha din niya. Tingnan mo mukhang smiling mata-mata, tapos mabigat, tingnan mo. Yay! You're happy! Pagkabukas, ganyan. Tapos, pwede mo siyang linisin. Ito, tatapon to. Pwede itong hugasan. Ooh! Thank you so much, my Dia. Sobrang laking tulong at saka sobra palang nakakasilaw dito sa tabi ng bintana at sinarado ko muna siya, parang nawindang ako sa sikat ng araw. So as I was saying nga, sobrang proud ko to be a part now of Midea and Toshiba family kasi guys, in the middle of itong calamity na nangyari sa atin. So as we speak guys, itong finifilm ko ngayon ay kakatapos lang ng Ulysses and alam naman natin yung scale talaga ng damage sa buong bansa, hindi lang syempre sa Metro Manila, syempre pati sa Northern Luzon, sa Cagayan, ay talagang apektado. Pero sobrang nakaka-proud na yung Midea and Toshiba. They are, doing ways, using their appliances actually to extend a helping hand sa mga naapektuhan, and nandiyan na ang kanilang Bayanihan project kung saan sila po ay umiikot. Dito talaga ako natuwa kasi sabi ko talaga, ako parang may guilt na nafe-feel kasi ang daming nasiraan ng appliances, tapos ako meron akong ganitong blessings na dumarating. Pero nakakatuwa kasi itong kumpanya na nagsishare ng blessings, hindi lang sa, sa mga katulad ko, kung hindi talagang sa mas nakakarami at saka sa mga mas nangangailangan din. So, sila ay nag-iikot-ikot with their appliances, with their washing machine, yung mga electric stove or gas range nila, at sila ay nag-o-offer ng free laundry services, and also yung gas range nila ay ginagamit for community cooking para sa mga nasalanta. I will keep on sharing details kasi tinanong ko ang Midea fam ko and Toshiba fam kung saan bang mga lugar ninyo matatagpuan itong klaseng services nila para kung sakaling nandoon sila sa area ninyo, ma-maximize ninyo yung tulong na binibigay ng Midea and Toshiba. I-update ko kayo guys sa Instagram or i-update ko yung description box below. Ine-encourage ko din ang lahat na mag-donate kung kaya natin, in kind or in cash. Syempre sa mga trusted na donation drives dahil naglilipa na for sure yung mga donation drives na bogus, yung mga hindi naman totoo, and hindi ko naman malaman kung syempre paano nyo pa ba nasisikmura naman loko in the middle, di ba? Pero ganyan talaga ang ibang tao. They take advantage of the situation. So, tayo, mag-ingat na lang tayo kasi ako mismo, nabiktima na ako ng ganyang scam in the middle of in a state of calamity. Ano ba yung mga in-kind na pwede nating ipamahagi? Nandiyan syempre yung clothing, blankets. Kasi kami po personally, ito naman nakaka-proud din naman si Pat because kami ay nag-take ng evacuees or refugees. So kami ay nagpatuloy ng family of 18 actually na hindi namin kilala. Pero kami naman ay nagbubukas ng doors to people na nangangailangan. So, family sila na from Marikina, so pinatuloy namin kahit hindi namin kilala. At ang napansin namin, or ako ang napansin ko sa kanila, ang pinakakailangan nila ay yung matutulugan. Kasi ang na-offer lang namin dito, yung mga extra kumot lang namin kasi wala kaming extra mattress kasi kami mismo walang kutsyon So, yung mga extra blankets, malaking tulong para may matulugan yung syempre mga nasalanta ng baha. Kasi, syempre, kung sakaling nabaha yung kutso nila, napakahirap yung patuyuin ng mga kutsyon at maputik. So, as much as we can, bigyan natin ng mga malilinis na blankets, beddings, mattresses, clothing, towels, toiletries.
Sa Keep Going organization naman, sa kanila tinanong ko kung ano yung pinakakailangan. Ready-to-eat food and also dog and cat food dahil ang Keep Going organization ay magbibigay at tutulong din sa Pawssion Project and doon sa San Mateo Pound kung saan ito yung shelter na nabaha talaga at maraming namatay na mga aso. Sa mga naapektuhan, I'll keep my prayers with you and I hope that you are, safe. It's gonna be a long recovery for sure. Hindi siya like overnight. As much as we can help, tutulong kami, and of course, keep your, faith alive lang and kapit lang tayo. So, thank you so much sa pagsama sa vlog natin ulit. And i-update ko kayo, of course, as promised. Alam kong excited kayo sa mga ipapakita kong vlogs. Nakasama ko kayo dito sa bagong bahay. And I'm excited also to share, this experience with you. So once again, thank you everyone. And also again to my Midea fam and Toshiba fam, thank you so much for watching. And I'll see you on the next vlog. Bye!